ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Yan ba'y nanggaling sa sarili mong kaisipan? O may nagsabi lamang sa iyo? Ako ba ay isang Hudyo upang malaman ng mga bagay na pinipintang nila sa iyo? Ano ang nagawa mo? Ang kaharian ko ay hindi bahagi ng sanlibutan ito. Kung gayon, di sana'y iniligtas na ako ng aking mga tauhan. Sinasabi ko sa inyo, ang kaharian ko ay hindi ito. Kung gayon, sa mga hari, Uy, dyan ako. Ikaw na ang nagsabi Sada na kayo. Ito naman. ako ay isinilang sa sanlibutan ito. isa siyang Galileo. Kaya kay Herodes kinalaman sa pagkulan. Sige, ikaw. Naki-premi na. Pagka ng battery.